Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Mga kaibigan, tulad po ng ating nakagawian na, unahin po natin ang panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso ang aming pasasalamat kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media practitioners, mga mobile journalists, at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkalob na malikhaing talino, kalamang teknikal, at kakayahang panaigin ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw, at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi kaming mga tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kawiliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung ano ang nakakarami, maghaka-haka o makisama po sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang aming mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan po at ang kagandahan ang manaig sa online media. Inaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus, ang tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanglibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Trillanes dapat sa korte na lamang magpaliwanag at hindi sa media. Senador Antonio Trillanes IV sumailalim po sa booking at nakapagpiyansa rin. Implementasyon po ng Trend to Law, maraming mawawala ng trabaho. Samantala, mahigit 600,000 end workers dapat na raw gawing regular. Northern Luzon, uulanin dahil sa bagyong Paeng. Aftershocks naman na itala matapos ang 5.1 magnitude quake sa Surigao del Norte. At PNP sa Boracay, naka-full alert status. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Acero na sumasa inyo ng live on HD quality at inyo pong napapanood sa buong mundo. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines, News and Current Affairs Team, Operations, Creative and Live Streaming,
Tayo po ay muling handang-handang maglingkod sa gabi pong ito bilang serbisyo publiko sa ating mga manonood sa buong bansa at sa lahat pong Pilipinong nakatira na sa iba't iba pong mga lugar sa buong mundo. Sa ngalan po ng ating kapartner, Engineer Oliver Licop, na nasa remote control pa rin. At sa studio po si Engineer Alas Oliver. At sa ating production ay pinamumunuan naman ni producer head writer Angeline Valencia. Once again, magandang gabi po sa inyong lahat. At para po sa ating tanong sa bayan sa gabi pong ito po ang ating temang pag-uusapan, mga kapatid. Tama bang tawaging political persecution ang pagkakaaresto kay Senador Antonio Trillanes? Repeat, tama bang ikonsidera o tawaging political persecution ang pagkakaaresto sa araw na ito kay Senador Antonio Trillanes? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, kami po'y muling nangingimbita na ipakilike po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines at pakisubscribe nyo rin po ang ating YouTube channel ng Leader News Philippines at mag-comment po kayo sa ating live FB page kung naman po ang inyong damdamin na may kaugnayan po sa ating itinatanong sa gabi pong ito. Tama bang tawaging persecution or political persecution sa mga kritiko ang pagkakaaresto kay Trillanes? Tayo po'y pwedeng tawagan ng sino man pong nais sumali ng live sa ating programa, mga kaibigan, sa 0927-494-2175. Sa mga smart or Sun Talk and Text subscribers naman po, you can easily reach us via 0949-7365,000. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maagang nagparamdam sa ating palatuntunan sa gabi pong ito ng Tuesday ay siyempre si Butch Arcangel dyan sa Caloocan City. Mga taga-Cagayan, standby mga taga-Cagayan. Kakausapin natin mamaya ng konti ang inyo pong masipag na gobernador, Provincial Governor ng Cagayan, Governor Manuel Mamba. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Good evening din sa ating kasama po sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago, Binibining Ernelyn Caingles Goles. Sabi niya, thumbs up. Si Litz Clavisillas nanonood po sa atin sa TV Albay at si Rostico Claridad, yung aking kabatch sa high school, nakasilip din sa ating palatuntunan at sa lahat pong mga nakaantabay na po sa ating programa. Thank you, thank you, thank you. At wag po kayong manatiling nakasilip lamang po sa ating malaganap na palatuntunan sa buong mundo, ang Kamaong Asero ni Errol Dacame. Sumali po kayo sa ating talakayan at ang ating, ulitin ko po ang ating survey question. Tama bang ikonsiderang political persecution laban po sa mga kritiko ang pagkakaaresto naman po kay Senador Antonio Trillanes IV? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kanina pa ho, nakasilip din sa ating programa si Manay Gloria Camo, Joey Lornerio, Manoy Alan, Kabayang Alan Cargulyo dyan sa Legazpi City, Marlon Jas, Enriquita Badayos, si kaibigang Elmer Cortez Sagon, Chris Angel, at si partner Oliver De Leon dyan sa Tuguegarao Sote sa Cagayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bueno, mga kaibigan, sa oras mong 45 minutes after 7 in the evening, ratsadahin na po natin ang mga naglalagablab na balita sa ating bansa. Unahin po muna natin siyempre ang mga nangyari po sa Senado na binantayan pa rin po ng ating ubod sipag na tagapagulat, partner Jojo Sikat. Standby po tayo sapagkat ang latest nga po sa araw pong ito ay ipinaresto po ng Korte ng Makati si Senador Antonio Trillanes, pero yan po ay ibabalita sa atin ang mga detalye niyan ni partner Jojo Sikat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kung ready na si partner Jojo Sikat, unahin natin ang kanyang report sa ating palatuntunan. Okay, alas 7:46 na po ng gabi. Trillanes
sumama po sa mga arresting officers ng Makati PNP. Detalye, hatid na sa atin ni partner Jojo Sigat. Paring Jo, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Paring Jojo. One more time. Paring Jojo, are you ready? Kung ready na, pasok ka na. Saglit lang ha. Mukhang nagkakaproblema ang ating signal mula sa Senado. Mga kaibigan, tuloy pa rin po ang puntahan muna natin ang retrieval operation po sa Cordillera area, mga kaibigan, sapagkat marami nga po ang namatay sa Cordillera area na hindi po natin pwedeng iwanan basta-basta dahil naaresto na si Trillanes. Sige, habang inilalatag po ang ating signal mula sa Senado, mga kaibigan, unahin po muna natin ang update sa Cordillera area. Mga kaibigan, patuloy pa rin po ang retrieval operation sa Ukab, Itogon, Benguet, kung saan natabunan po ng landslide ang maraming pamilya. Sa mahigit isang linggong paghukay, kanina ay nahukay na rin ang pinaniniwalaang tunnel kung saan nagtago ang mga natabunang pamilya. Gayunpaman, wala nang buhay sa mga na-retrieve nang magsimula ang search, rescue, and retrieval operations, mga kaibigan. Sa buong bayan po ng Itogon, nasa 7 ang sinasabing minahan. Pagmimina po kasi ang siyang itinuturong dahilan ng marami kung bakit gumuho po ang lupa sa Itogon nung kasagsagan po ng bagyo. Sa ngayon, ipinatigil na po ng DNR ang anumang uri po ng pagmimina sa naturang lugar. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, dakuha na natin ang report ni partner Jojo Sikat sa oras pong 48 minutes after 7 in the evening. One more try. Partner Jo Trillanes, sumama o kusang sumama po sa mga arresting officers na mula po sa Makati PNP. Parang Jo, go ahead. Kusang sumuko itong si Senador Antonio Trillanes Ford sa otoridad matapos na magpalabas ng warrant of arrest itong Makati Regional Trial Court Branch 150. Pasado alas 3 ng hapon nang bumaba sa parking lot ng Senado itong si Senador Trillanes kasama sina Senador Bam Aquino, Senador Francis Kiko Pangilinan at Senadora Risa Hontiveros. Kasama rin ni Trillanes sina OSA at Chief Retired General Jose Balahadja at NCRPO Chief Police Director Guillermo Eliazar na galing nga sa lunch ng Senado. Sumakay si Trillanes sa mobile patrol ng Makati Police kasama itong abogadong si Atty. Reynaldo Robles. Kasama rin sa convoy sina Senador Aquino, Pangilinan at Hontiveros na nagtungo sa Makati Headquarters at matapos ay nagtungo sa Makati RTC Branch 150. Alas 4:40 nang makapagpiyansa si Trillanes kay Judge Elmo Alameda at agad na bumalik nga dito sa Senado. Sa panayam, idinitalye naman ni OSA at Chief Balahadja itong proseso ng paghahain ng warrant of arrest kay Trillanes na aniyain na walang nilabag itong mga otoridad sa rules ng Senado. Pakinggan natin itong pahayag ni OSA at Chief Balahadja. Ang usapan namin, pagdating niya, maghihintay siya sa opisina ko kasi hindi mo pwedeng kunin si Senator Trillanes inside Senate compound. Okay? Nung pagdating niya, pinakita niya yung waras. Pagkatapos, I already coordinated beforehand kay Senate President. Sabi ko, Dad, saan natin kukunin? Sabi niya, dalhin mo na lang doon sa likod. Kung saan yung kanila lounge. Kasi mag-uumpisa na kami eh. Alas 3 na mag-uumpisa na kami ng session. And the Senate President doesn't want to be late in the session. So, nung magbukas siya, nag-open siya sandali, and then nag-break kami, and then pinaakyat ko na si Eliazar. Umakyat po siya, kinuha niya doon sa lounge. Pinaakyat ko na, oo. Siyempre, siyang may hawak mo. Isinilbi niya yung warrant. Hindi naman ako pwede magbigay ng warrant kasi I'm not the officer in charge of the warrant.
So, pinakita niya, minerandize niya So, binasahan siya ng Miranda Doctrine. Narinig ko, mirandize, if you don't have, the government will give you a lawyer. Wala ko na, Diba? Tingnan muna natin ito si... So, yun, narinig ko yun. And then, tapos na yun. Yan, bumaba na kami. Sir, for the record ng ulit, saan nangyari yung pag-issue ng arrest warrant at sino po nag-akumpa? Ang nangyari yung pag-issue ng arrest warrant sa Senate Lounge, it was given by the arresting officer. Kasi the sergeant at arms cannot give. I am not the arresting officer. Ibig sabihin, sir, nasunod po So, sa Senate proseso yung... Nasunod yung proseso at saka hindi siya an arresto ng pulis dito. Binigay lang yung arrest warrant, tapos sinamahan ko siya pababa. Kusa na siyang sumama. Ako saan siya sumama. Saan ka naman sa wala ng kusa? Well, hindi ko na call yun. Hindi po na-violate yung protocol ng Senate na... No. Nobody was arrested inside the Senate compound. Hindi violation. We were very clear with the police, and the police understood. Samantala, sinabi naman ni Trillanes na sa pagpapalabas ng korte ng warrant of arrest, mistulang nanalo itong demokrasya sa bansa. Ito ang pahayag ni Trillanes. Natalo po ang demokrasya ngayong araw na ito. Gaya ng sinasabi ko last week, ang itong mga petisyon namin sa korte ay isang pagsubok sa tibay ng ating demokrasya, ng ating judicial system. Kahit pinakita na namin lahat ng ebidensya kontra dun sa kanilang. Sa labas naman ng Senado, agaw eksena naman itong si dating whistleblower ng Senado na si Sandra Cam, kung saan binatikos nito si Trillanes at yung mga miyembro ng Liberal Party. Pakinggan natin itong emosyonal na pahayag ni Sandra Cam. Lumalabas kayo dahil gusto nyong ikunita ang aming Pangulo. Mag-antay kayo ng tamang Ikaw, Trillanes, again, I'm saying you're a lying coward. Lying coward, all of you from the Liberal Party. Mag-aalas 5 naman nung umalis nga ito si Trillanes sa Makati RTC matapos na makapagpiyansa at muling bumalik nga dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo. Alright, oras natin mga kapatid. 54 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Tuloy pa rin po tayo sa ratsada po ng mga balita sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Habang binabati po natin ang mga nagpaparamdam sa ating palatuntunan, Amalia Taylor, sabi niya hello at sabi ni partner Oliver De Leon, mabuhay, we're watching from Cagayan. Si Manoy Hill, Kasiguran Almasco, sabi niya, best day, Kamaong Asero, Errol Dacame, yahoo! Yan, sabi niya. At si Boots Arcangel naman, dapat nga walang piyansa yang rebelyon. Pinayagan pa na Makati RTC makapagpiyansa si Trillanes. Mariera dyan sa Sorsogon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan sa lalawigan, Marinabang Kitabi sa probinsya kang Sorsogon. Tapos na dapat ang kwento, ha ha ha. Bumaba na tuloy kilo ng sili, away ng away, mga politiko, hay. Nako, sabi ni partner Oliver De Leon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan natin si partner Jojo Sikat habang tinatanong po natin sa sambayan ng Pilipino, tama bang tawaging political persecution laban po sa mga kritiko ang pagkakaaresto kay Senador Antonio Trillanes IV? Ano po sa inyong palagay mga kaibigan?
mga kapatid na nanonood po sa ating programa sa bansang Pilipinas at sa buong mundo, mga OFW, pakaingat po kayo lagi sapagkat marami pong mga mandarambong, marami pong mga sindikatong palagi na lamang pong tinatarget po ang ating mga kababayang nagsusumika po sa abroad. Nagpapakahirap, humihiwalay ng medyo mahaba-habang panahon sa pamilya para lamang po maghanap buhay sa ibayon dagat. Pero madalas na pagsasamantalahan at ang masakit po ay madalas din mga kapwa Pilipino pa rin ang nangluloko sa ating mga OFW. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sir Errol, dapat na no bail na. Sabi ni Ernalyn Kaingles Goles at Amalia Taylor, buti naman po nabawasan na ang tinik ni Pangulo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Eh, ang problema po ay hindi naman po nakulong eh. Si Trillanes po ay nakapagpiyansa at siya po ay balik Senado ulit. Ayan, balik siya po sa kanyang malaking bahay. Balik po siya sa kanyang malaking mansyon, ang building po ng Senado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Camilo Villesa Millandas, ang ating kaibigang kasama po lagi ni Bishop Nilo Tayag, ni Attorney Ed Cabalo, ang grupo naman po ng RevGov, yan, Revolusyong Duterte, na patuloy pong nakikinig sa damdamin po ng mga mamamayang Pilipino. Ayan. So, partner, magandang gabi sa inyo dyan. At sabi ho ni Amalia Taylor, dapat lang yan sa kanya kasi bastos siya. Walang respeto sa Pangulo. Samantala, sabi naman po ni Edwin Fonghe, dalawa yan, ang kodita, walang bail. Mamamatayan sa iya at mapaparaning sa walang tulog. Sayang nga lang at hindi nanlaban, sabi naman ni Manoy, ni Sir Bernard Villasor, ang Municipal Administrator po ng patuloy pong umuunlad na bayan po ng Ubando, Bulacan. Magandang gabi po sa mga taga Ubando, Bulacan. Especially ang ating kaibigang napakasipag, matalino at maparaang alkalde po ng naturang bayan, Mayor Edwin Santos. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Border siyempre, kaya balik sa Senado, sabi ni Amalia Taylor. Ano po ang inyong masasabi? Pwede bang tawagin o tama bang tawagin political persecution yung pagkakaaresto ni kay Senador Trillanes kanina ng mga pulis? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Tuloy-tuloy tayo sa iba pang mga balita. Senador po aminado na malakas na kandidato sa eleksyon si Mayor Sara Duterte. Nagbabalik sa detalye ng balitang yan si partner Jojo Sikat. Paring Jo, once again, welcome back sa ating palatuntunan. Go ahead. 59 minutes after 7. Saglit ha. Inayos po natin ulit yung linya live sa Senado. At alam niyo po kasi, the other day, lumabas po ang survey ng Pulse Asia na number 4 sa survey, si Mayor Sara Duterte ng Davao City sa mga tinitingnan na mga kandidato sa pagkasenador come 2019 senatorial elections. At nagulat po yung mga re-electionist. May mga re-electionist po na nandoon sa ilalim nasa ilalim masyado ng survey ng Pulse Asia. Ready na si partner Jojo Sikat. One more time, paring Jo, magandang gabi sa iyo. Paano nasabi ni Senator po na malakas ng todo ang kandidatura ni Sara Duterte? Aminado itong si Senadora Grace po na malakas itong si Davao City Mayor Sara Duterte sakaling magdesisyon na itong tumakbo bilang senador sa susunod na halalan. Lumabas kasi sa latest Pulse Asia survey na rank number 5 itong si Sara sakaling ganapin ngayon ang halalan sa bansa. Ayon kay Po, malakas talaga itong si Sara sa mga kababayan dahil sa may sariling brand of leadership ang alkalde ng Davao na kuha itong kiliti ng publiko.
Umaasa naman ang senadora na magtatagumpay itong si Sara sa susunod na halalan upang sa susunod na kongreso ay magkasama na sila sa Senado. Ito ang pahayag ni Senadora Grace Poe. Malakas talaga siya, tsaka isa pa, meron siyang sariling brand of leadership din. So, alam mo, kahit naman sino talaga ay merong magandang potensyal na mabibigay na servisyo sa ating mga kababayan, ay pwede talagang magdamag. Ano yung sarili? Samantala, hindi naman itinuturing na banta para kay Senadora Poe itong si Sara para masungkit ito sa rank number 1 sa mga isinasagawang sorbeya. Iginit ni Poe na hindi ito nagpapakampante at habang tumatagal mas lalo itong pinaiting ang pagtatrabaho para may parating nga sa mga kababayan ang mga nagawa nito sa Senado. Aminado ang senadora na mataas ang expectation ng mga kababayan sa mga kandidato na nangunguna sa mga survey kung kaya't kailangan ng doble kayod para patunayan ito. Mula sa Senado, ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. Salamat, paring Jojo Sikat live mula po sa Senado. Again, yung survey result ng Pulse Asia, nananatiling number 1 po si Senadora Grace po. No? At pumapang-apat nga po si Mayor Davao City Mayor Sara Duterte. But you know, malayo pa naman. Anong petsa pa lang ngayon? 25. Di ba? Tama ngayon? 25 sa Setyembre. And therefore, marami pang mga pagbabago yan. Marami pang mga magaganap. Lalo't papalapit po ang filing ng COC sa October 11. Ang filing po ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato, mapa senador, mapa local officials, gobernador, vice governor, board member, mayor, congressman, at mga vice mayor, mga konsyales, ay between October 11 up to October 17. So, marami pong mangyayari. Antabayanan po natin. Ang ayaw ko na nga lamang pong mabalitaan pa at makabalita pa yung mga balitang may pinapatay, may inaambush, inaabangan, niraratat, riding in tandem na may kaugnayan po sa politika. Tama na. Napakarami ng mga namamatay na Pilipino. At alam niyo po, tayo pong mga Kristiyano dapat pinapahalagahan po natin ang buhay ng bawat isa. And therefore, there's gonna be a call to the PNP. Proteksyonan niyo po ang buhay ng bawat Pilipino at sana po itong darating na eleksyon ay maging matiwasay, makatotohanan at malinis. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Tawagin mo nga muna, partner Alas, si partner Boyet Guillermo na nakabantay din po sa nangyaring pagsuko sa korte ni Senador Antonio Trillanes. Partner Oliver, unahin muna natin si Boyet Guillermo. At kanina pa naka-standby at nang maibigay niya na yung kanyang naglalagablab na balita. Habang ang mga viewers naman po natin ay talagang sari-sari po ang mga komento. No? Ang ating tinatanong sa bayan ay, tama bang tawaging political persecution laban sa mga kritiko ang pagkakaaresto kay Senador Antonio Trillanes? Koy Hipolito Laura ng DCRJ, ang ating kaibigan sa kabilang himpilan, nanonood po sa atin. Thank you. Diba sabi naman ni Pangulo na stay trilling as border sa Senado. Ayan. Si prayer for our country, the Philippines, and PR Duterte, mabuhay. Salamat, laking tuwa namin nang maaresto si Trilling. Dapat ihain ang lahat ng matindi niyang kaso, yung walang bail, sabi ni Anita Pitil. At sabi ulit ni Amalia Taylor, mabuhay ka po sir, patnubayan ka ng Diyos. Thank you Amalia. Mabuhay po ang Pangulong Duterte, sabi ni Anita Pritel. Mabuhay ang Kamaong Asero, idol ka namin sa Ubando, sabi ni Sir Bernard Villasor, ang Municipal Administrator na matalino, mapagkawang gawa, may malasakit at syempre may tapang.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ernalyn Goles, walang nagawa para sa bayan, Sipo. Ayan, sabi niya. Kung sa akin lang, hindi political persecution yan kasi sundalo yan noon. Dapat walang piyansa. Yang 2 beses na pagkudita, dapat talaga ikulong si Trillanes na yan, sabi ni Boots Arcangel. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mabuhay ka, Sir Errol, sabi ng isang account na No to Violence Philippines. Walang persecution doon. Buong pusong kagustuhan niyang gawin yung rebellion kasi gusto niyang magpakalalaki, sabi ni Sir Bernard Villasor. Anita Pritel, I'm watching from Calamba. Thank you sa mga taga-Calamba po. Magandang gabi po sa inyo dyan sa lalawigan po ng Laguna sa Calamba City. At mula umupo si Tatay Digong, wala nang adik at tandem na sa kalye naman. Ayan. At tandem sa kalye naman, sabi ni Anita. Well, kayo po, ano po ang inyong sagot? Dapat bang tawaging political persecution ang pagkaka-aresto kay Trillanes? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 8:07 mga kapatid, tawagin na natin at papasukin ang Romero Peking report ni partner Boyet Guillermo. Ang binabantian lugar kasi ni paring Boyet ay Makati, Southern Metro Manila, Pasay, Parañaque, Las Piñas, Pateros, Taguig na yan. Sakop niya yan. So, binantayan niya yung nangyari sa korte dyan sa Makati RTC 150 ba yun? Kay Judge Alameda. Narito ang report ni partner Boyet Guillermo. Paring Boyet, magandang gabi sa iyo. Sa iyo, Errol. Errol, kararating lang ng leader news reporter dito sa base natin, dito sa Southern Metro, na kung saan nga nanggaling tayo kanina sa Makati, RTC Branch 150, na kung saan sinubaybayan nga natin yung paglalagak ng piyansa ni Senator Antonio Trillanes. No, tulad ng una nating naiulat, Errol, yung procedure ng isang taong may warrant of arrest, talagang dumaan siya sa sa booking. Dumaan si Trillanes sa booking sa Makati Police Headquarters, at doon siyempre bukod sa mugshot, nag-fingerprinting siya ron, no? Kaya nga, although hindi natin nasaksihan yun ng personal at wala rin naman talaga mga reporters na nakasaksi doon, ay yun talaga yung inaasahan nating mangyari. At matapos nga doon sa Makati Police Station, dinala na nga siya, no, nagtungo na nga ang senador at kasama nga si Guillermo Ilazar, yung NCRPO director, na nagtungo nga sila sa Makati RTC Branch 150 sa sala nga ni Judge Elmo Alameda. At doon nga ay nasaksihan natin, nandun ang mga media sa labas ng kwarto ng RTC Branch 150, at nalimitahan yung tao na pumasok sa loob ng sala ng RTC dahil nga sa dami nga ng ating mga kapatid sa hanap buhay na nagko-cover sa Makati RTC. Kaya't medyo alam naman natin, nakakuha din naman tayo ng video, no? Nang si Senator Trillanes matapos nga maglagak ng 200,000 pesos na piyansa, kaugnay nga niyang kinakaharap niyang kaso kung saan pagbawi nga ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang amnestiya. No? At yun ay nang lumabas na nga si Senator Trillanes, ay nakita natin na smooth yung kanyang muka, no? At
Ha? Yes? Tuloy lang. Paring boy, tuloy mo. Oo. At paglabas nga ng korte, siya naman ay tuloy-tuloy na rin na pumunta sa elevator at umalis na rin. Although yung ating mga kapisahan na buhay talagang nagsisiksika, nagbabalyahan, na makakuha ng statement kay Senator Trillanes. Subalit hindi nga ito nagpaulak ng panayam na matapos nga lumabas ng korte, sumakay na ng elevator. At doon, dumaretso na siya sa Senado. At sa Senado nga siya doon nagbigay ng kanyang at nagpaano siya ng press conference. So yun yung ating pagtutok nga pagpapiyansa ni Senator Trillanes ng 200,000 pesos sa Makati RPC. Alright. So yan ang ating pag-ulat. Live mula rito sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright mga kaibigan, thank you, Partner Boyet Guillermo, live sa Southern Metro Manila po. 12 minutos na makalipas ang alas 8 po ng gabi. Magbi-break lang tayo saglit ha. At mailagay muna ang ilang nating paalala habang basahin muna natin ang ilang mga sagot. Pagbabalik natin, babasahin po natin yung mga sagot ng ating mga viewers sa ating tanong na tama bang tawaging political persecution sa mga kritiko ang pagkaka-aresto kay Senador Antonio Trillanes. Balikan ko po kayo mga kaibigan pagkalipas lamang po ng ilang importanteng paalala. Saglit lang. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Alas. Alas. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat, at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero.
Oliver De Leon tuloy, Oliver Licop, dyan sa ating remote control area. At si partner Oliver De Leon nakabang po sa gagawin nating panayam kay Cagayan Province Governor Manuel Mamba. Standby po kayo, no? At good evening din kay Hil Milan, ang may-ari po at masarap na tagagawa ng ano yan, yung mga giant burgers. Ayan, The Chopping Burg. Ito po'y marami ng outlet sa Baguio, sa Cebu yata, meron na. Sa Metro Manila, meron na. Alright, ready na si Governor Mamba? Wala pa? Ha? Wala pa? Sige, mamaya-maya po ng konti. Samantala, habang inihanda natin ang ating linya sa Cagayan Province upang makausap po natin si Governor Manuel Mamba at makumusta natin kung ano at paano ang ipinatutupad na mga pagtulong sa mga taga-Cagayan na tinamaan po ng Bagyong Ompong at yung mga sagot po niya sa isyung siya daw po ay pabaya sa tungkulin ayan naman po sa tropa ni Senador Juan Ponce Enrile at mga kapanalig po nitong inabutan po ng bagyo sa Palasyo Malacanang. Nagsipuntahan po sa Palasyo Malacanang yung ilang mga mayor, board member, vice governor. I think ang may pakanan ito si Senador Johnny Enrile na ang sinasabi parang magsusumbong sa palasyo. Pero ang nangyari, na-cancela po yung meeting nila kay Sap Bongo at inabutan po sila ng bagyo. Pero after which, may mga lumabas na tira po. May mga lumabas na banat kay Governor Mamba. Allegedly, pabaya sa tungkulin si Governor Manuel Mamba at kung ano-anong sinasabi na dapat daw ay palitan sa pwesto. Ayan na naman po tayo. Malapit na talagang eleksyon. So, we're trying our best na mailagay po natin sa ating linya at makausap sa ating programa si Governor Manuel Mamba ng Cagayan. Rustico Claridad, maraming salamat, Mats, sa pagbati. Yan, si Rustico Claridad, ating kabatchmate sa high school. Maraming salamat po sa pagbati, Sir Errol, sabi ni Sir Hil Milan. Thank you, sir. May-ari po ng Chopping Burg na pagkasarap-sarap na giant burgers sa Baguio, ulitin ko, Baguio, sa Maynila, sa maraming lugar. I think they already have 5 branches ng very unique na Chopping Burg at kayo po'y matutuwa pag natikman niyo po yung mga burger dyan na mga special sa Chopping Burg PH ni partner Hil Milan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi ni Manoy Hil, Kasiguran Almasco, hindi po tama na tawaging political persecution ang pag-aresto kay Trillanes. Inaresto po siya sa paglabag ng batas. At bagamat nakapagpiyansa, hindi ibig sabihin na tapos na ang kaso. Trial in court will proceed and once found guilty, kulong pa rin siya. Yahoo! Sabi ni Manoy Hil Almasco. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaming mga solid loyalist, BBM at DDS, walang sawang sumusuporta sa ating Pangulo laban sa katotohanan. Lalong-lalo na sa kay BBM na alam namin siyang tunay na VP ng Pilipinas, hindi si Lenny Lugaw na binoto ng Smartmatic na sabi ko po ito dala ng damdaming makat naputol, oo. Ayan anang napala niya sa kakahamon niya sa Pangulo. Sobra na si Trilling, wala silang awa kay PRRD imbis na makipagtulungan sa bansa natin, taliwas pa ang ginagawa niya. Panay paninira sa Pangulo. Sabi po ni Amalia Taylor. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kayo po, mga ginigiliw nating mga tagapanood sa buong mundo, ano po ang inyong masasabi? Tama bang tawaging persecution or political persecution or pagganti sa mga kalaban sa politika ang pagkakaaresto kay Trillanes? Call us sa
0942-175. Yung mga gusto pong marinig din ang kanilang boses. At sa 0949-736-5000. At mag-comment po kayo kung sakaling nakasili po kayo sa ating palatuntunan. Ho. Mga OFW, welcome po kayo sa ating palatuntunan, sa ating programa. By the way, yung mga complainants mo natin ng investment scam, relax kayo at abisuhan nyo lamang po ang inyong mga kaibigan na wag basta-basta pumatol sa mga nag-aalok ng maitaas na interes sa kanilang pera. We are working silently at kausap na po natin ang NBI, ang DICT, ang OWA at iba pang related agencies para masapol ang suspect. Meantime, hindi po muna natin papangalanan ng suspect. Bagamat pinag-iingat po natin, binabalaan po natin ang mga OFW sapagkat itong mga suspects bigla na lamang po nagpapalit ng mga identity, ng mga pangalan, pero pare-parehas po ang modus at patuloy pong nag-ooperate at nagbabadyang makapag-biktima na naman kaya tayo po ay wala ding sawang nagbababala na wag papatol basta-basta sa mga nag-aalok ng napakataas na interes sa perang sinasabing ipi-finance daw po sa casino. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi ni Sir Hill, Pilan, pagbalik ko po sa Baguio, Sir, dadalhan ko po kayo ng burger para sa masipag na team, Sir. Salamat po and God bless. Ayan, mabuhay po ang chopping bird. At napakasarap po ng mga mga specialties dyan. Mga burger, hotdog, mga giant, malalaki. For two failed uprising, Senator Trillanes was arrested for rebellion. Bakit? Nakangiti pa rin siya during the mugshot dahil mura lang ang 200,000 bail. Sabi yan ni War Against Drugs. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan. Lahat naman ng senador, napakaraming mga pera. Yumayaman kapag ka nagiging senador. Imagine niyo ang isang senador po, well, except for Panfilo Lacson. I know Panfilo Lacson is not touching any amount sa countrywide development fund sa pork barrel. Itinatanggi ng mga senador, ng mga kongresista na walang pork barrel, pero ang totoo niyan, meron. Kahit ngayon, meron. Panahon ng Pangulong Duterte, meron. Countrywide Development Fund. 200 million ang nakalaan sa kada isang senador kada taon. So ang isang termino ng senador, merong 3 years yata, merong 6 years. So halimbawa, 3 years po ang senador, 200 times 3, di 600 million kagad. And, well, legally, yan po yung nakalaan para sa mga proyekto, sa mga request ng taong bayan. Pero marami tayong naririnig na yung pondong yan, madalas, binabanatan po yan ng komisyon ng mga nakaupo. Madalas po ay pinakamenos daw ay 20%. Mabait na pag 10% lang ang hiningi ng politiko. So imagine niyo pagkalimbawa, 20% sa 200 million a year, maliban pa yan po sa mga budget insertion na palusot. Kapag ka may annual budget hearing na hindi na po nalalaman ng iba, simply 40 million a year, parang taon-taon tumatama ang mga politiko sa loto. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ganong katindi, Ganong katindi. Sila magkapera dyan sa Senado at sa Kongreso. Ganon eh. Sa mga kongresista naman, ang inilalaan po ng gobyernong pondo ay 70 million a year. Sabihin na lang natin, ang pinakamabait na komisyon nila dyan ay 10%. Sa 70 million, di 7 million a year. Marami pa yan. Marami pang dilihensya. Kung 20%, di 14 million a year. Oo nga, parang tumatama taon-taon sa loto. Wedding tuloy ang naalala ko. Kumusta po ang resulta ng wedding sa inyo po mga lugar?
Try mo ulit, alas yan, no, si Governor Mamba at maraming naghihintay ng mga taga Cagayan Province. Habang patuloy po natin itinatanong sa publiko, tama bang tawaging political persecution ang pagkakaaresto kay Senador Antonio Trillanes? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Habang ni-establish po natin ang ating linya sa Cagayan, puntahan ulit natin ang mga reports pa rin ni partner Jojo Sikat, ang ating napakasipag na tagapag-ulat dyan sa Senado. Mga re-electionist senators na mahina sa survey ay balak daw tulungan ng mga nakaupo, ano? Mga nakaupo, sige. Standby po tayo para ating mapanood ang report ni partner Jojo Sikat patungkol po sa balitang yan. Marami po kasi sa mga re-electionista, mga kaibigan, ay nasa ilalim po ng survey. Si Bam Aquino nasa ilalim ng survey. Si JB Ejercito nasa ilalim po ng survey. It's in between 11 to 17. Medyo nakakapagod pong trabaho ang kailangan po dyan, sapagkat ang ibig sabihin yan, hindi po sila napapansin ng publiko, no? Bagamat hindi po natin tinatawaran ang kanilang mga kakayanan at abilidad, yan po ang lumalabas sa survey. So, madaling sabi, kailangan nila pong magpapansin sa bayan para sila po'y mapansin at muling maikonsidera kapag may survey. Wow! Edi nakahiga na sila sa pera kapag may makupit sila. Hindi na lang itulong sa mga proyekto ng bansa natin, hindi naman nila madala sa hukayan. Tama ka dyan, Amalia. Hindi naman nila madadala ang sangkatirbang perang nakakangkong nila sa mga kinukupit nila dyan. Basta ako, natatandaan ko lamang, only Senator Ping Lacson never touches pork barrel. Simulang-simula siya po'y maupo bilang senador. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Report na ulit tayo. Balikan natin ang Senado ng Republika. Mga re-electionist senators tutulungan daw. Medyo bitin, partner, yung title mo, ha? Mga re-electionist senators tutulungan. Ayan. Alisin mo na yung ang na yan. Mga re-electionist senators tutulungan. Yan. Ayos na yan. Wala nang ang. Alamin natin ang detalye ng report na yan. May partner Jojo Sikat. Paring Jo, welcome back sa iyo. Napakasipag. Good evening. Nagkaisa itong ilang mga re-electionist senators ngayong 2019 midterm election na kanilang tutulungan ng mga kasamahang mga re-electionist senators na hindi pumasok sa Magic 12 ng latest Pulse Asia Survey. Lumabas sa latest Pulse Asia Survey na hindi pumasok sa Magic 12 sina Senador Joseph Victor Ejercito at itong si Senador Bam Aquino. Ayon dito kay Senadora Grace Po na nananatiling number 1 sa mga survey na kanilang tutulungan itong sina Bam at Ejercito para makapasok nga sa susunod na survey. Aniya ni Po, magaling na Senador Bam at JB na maraming nagawang batas na napapakinabangan na ngayon ng taong bayan. Ito ang pahayag ni Po. Kung anong maitutulong natin para at least malaman ng ating mga kababayan na masipag din sila, saka maganda rin ang kanilang layunin at maganda ang kanilang naging trabaho. Siyempre, kasi muna natin yun. Paano yun? Sasama niyo sila sa mga public hearing, yung mga next step of public arrangements nyo para at least makita rin sila talaga ng mga tao. I don't think naman nagkukulang sila sa mga ganon. Pero siyempre, maganda na magkakasama kami. Diba? Hindi lang naman ako lang ang makakatulong sa kanila. Kung sakasakali naman matuloy ako, sila yung makakatulong, lalo na rin sa akin. Sa panig naman itong si Senadora Cynthia Villara na pumapangalawa sa survey, sinabi nito na nag-uusap-usap sila mga re-electionista kung paano matutulungan ang mga naiwan sa survey. Plano nilang isama sa mga imbitasyon nila itong dalawang senador na sina JB at Bam hanggat hindi pa nagsisimula yung kampanya upang maipalaganap nga nila yung kanilang mga nagawa na sa Senado. Ito ang pahayag ni Senadora Villara. In fact, kami po nag-uusap-usap na pag halimbawa, sama-sama kami na imbita, magsama-sama na lang kami para may ease of traveling, magtulong-tulong kami. At ako naman, pag merong mga political na invitation, yung
tingin ko, okay naman sila, welcome sila doon. Nag-usap kami, sinasama siya. Ang dati mo bang mag-number 1? Ay, hindi. Okay na yun, basta manalo. Paano yung bibit-bitin mo yung mga kasama niyo? Kanya-kanya kayong alalayan during the campaign? Natutulungan naman kami, especially yung mga re-electionists, kasama namin sa Senado. Miski naman yung mga hindi re-electionist, tinutulungan nila yung mga re-electionists. Like for example, kung may affair sa probinsya nila, inipita nila kami para ma-expose kami sa mga voters. Ma'am, meron bang nabago sa strategy? Maging itong si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na hindi naman re-electionist ngayong midterm election ay nagpahayag na ng kanyang tutulungan nga itong si Ercito. Nanghihinayang kasi itong si Zubiri kay Ercito dahil sa mga nagawa nitong mandato para sa mga pabahay at sa kalusugan na pinangungunahan itong komite sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Aniya, ikakampanya nito si Ercito at maging ang ilang re-electionist para muli makabalik at makapagsilbing muli sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo. 32 minutes after 8. Tuloy po ang palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At patuloy po nating binabati ng hi and hello ang ating mga OFW viewers sa iba't ibang bansa. Sa Australia, sa Canada, sa Middle East, siyempre na mas marami po ang ating mga kababayang nagtatrabaho po dyan. Sa Hong Kong, sa Singapore. Si partner Mark Anthony Reynoso ay nasa Singapore ngayon but he'll be back by October 1, sabi niya. Sige. So, sige. At muli batiin natin ang ating mga kasamahang Board of Directors sa Philippine Online Broadcasters Association. Kumusta na kayo mga bro, mga kapartner? Si partner Mario Batigas, paring Gani Oro, Manoy Jun Bornasal, Manoy Roger Bron, si partner Oliver Licop, at ang inyo pong lingkod bilang Pangulo po ng POBA, Philippine Online Broadcasters Association. Abangan po ninyo sapagkat tayo po ay magkakaroon ng official and formal oath-taking ceremony pagka yung papel na hinihintay po natin ay finally mahawakan po natin. Right? So, sige, salamat po sa ating mga kasama na pare-parehas po ang ating ginagawang paglilingkod sa sambayan ng Pilipino sa pamamagitan po ng online platform na tinitiyak pong tanging katotohanan at katotohanan lamang po ang inilalabas sa ating mga broadcast sa online channel na atin pong pinatatakbo. At muli naming tinitiyak sa Leader News Philippines na kami po ay magiging instrumento ng paglagana po ng totoong balita at kami po ay patuloy na nangingimbita doon po sa mga nais matuto ng mobile journalism. Tayo po ay nagsasagawa ng Mojo Workshop saan mang dako ng Pilipinas. Pag-usapan lamang po natin sapagkat yan po ang isa sa ating mga sinimulang advokasya. At salamat by the way sa grupo ho ng CLMA, Central Luzon Media Association na nagka-interes na pakinggan po at sumali o di kay magpasailalim sa workshop ng Mobile Journalism version. Tayo po inaimbitan sa Friday. Partner Oliver, kung okay ka na, ay samahan mo ako sa Tarlac City at sabay na tayong umakyat papunta rito sa kabundukan. Total, may schedule yata kayo ng relief operation sa Cordillera area. Tarlac City, I'll be there by 3 to 4 in the afternoon. Sinama nila ako sa programa para i-introduce ang mobile journalism concept. Right, sige! At muli, mga kaibigan, sa iba pang mga balita, ayon po sa Department of Labor and Employment, marami po ang posibleng mawalan ng trabaho sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion or Train to Law or Trabaho Bill. Bakit Trabaho Bill pero mawawala ng trabaho? Bakit ganon? Conflicting. Ayon po kasi kay Dolly Director for Dominic Tutay,
Maraming mawala ng trabaho kapag ka naipatupad ang nasabing Package 2 ng tax reform. Ito'y dahil sa posibleng pag-alis sa bansa ng mga foreign investors sa mga economic zone kapag ka tinanggal ng tax incentive sa kanila. Gayunpaman, hindi pa nagbigay ang DOLE ng detalye ng kakulang bilang ng mga posibleng mawalan po ng trabaho. Ayan, delikado po yan, no? At in fact, marami pong kababayan tayo ang sinisisi po yung train law sa pagtaas po ng bilihin ngayon na talagang hindi po alam kung bababa pa ba ang mga bilihin. Ay may panibago na naman pong train law na paparating na pinag-uusapan na po sa Kongreso. Train 2. Ano kaya ang mangyayari po sa atin pag yan po ay naging batas na naman? Dole na po ang nagsabi maraming mawalan ng trabaho kapag ka nagsilayas po ang mga foreign investors na mawawala na po ng mga incentives. Samantala, ayon naman po kay ACT Teachers Party List, Congressman Antonio Tino, dapat na raw na magkaroon ng regularisasyon ang mahigit sa 600,000 mga job order or contractual service workers sa gobyerno. Gobyerno muna, base po sa Kamara kasi para sa 2019 pondo ng Civil Service Commission, natukoy po na may mahigit 600,000 mga ND workers sa gobyerno. Napakarami, 600,000 na mga contractual workers. Nananatiling merong mga ND workers mula sa mga ahensya ng national government, LGU, mga state universities at iba pang mga government-owned and controlled corporation. Dihado raw ang lagay ng mga manggagawa kung mananatiling walang katiyakan ang kanilang panunungkulan o pagtatrabaho po sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. 37 minutos makalipas po ang alas 8 ng gabi. Balitang panahon naman, ayon po sa Pag-asa, magdadala po ng mga pagulan ang Typhoon Paeng sa Biyernes. Sa ngayon, mabagal po ang pag-usad ng Bagyong Paeng at namataan po ito sa sentro ang sentro po ng bagyo sa layong 720 kilometers east ng Basco, Batanes. Kumikilos po mga kaibigan ng bagyo sa direksyong west-northwest kung saan ay nasa 10 km per hour lamang ang kada oras na pag-usad nito. Wala pa namang nailabas na storm warning signal ang Pag-asa dahil inaasahan pong lilihis ito at hindi tatama ang mata ng bagyo sa kalupaan ng Pilipinas. Inaasahan namang magdadala si Paeng ng pagulan sa mga bahagi po ng Hilagang Luzon dahil po sa paghatak nito sa habagat. Patuloy pa rin naman ang retrieval operation sa Itogon, Benguet kung saan marami po ang nasawi dahil sa landslide. Asahan din po bukas ang bahagyang pag-ulan. Balitang lindol naman mga kaibigan. Matapos pong tamaan ng 5.1 magnitude na lindol ang ilang bahagi po ng Surigao del Norte. Asahan naman po ang pagkakaroon ng aftershocks. Naitala po ng PHIVOLCS ang sentro ng lindol sa layong 55 kilometers ng Burgos, Surigao del Norte. Kaninang alas 10:18 po ng umaga. Nasa 5 kilometro po ang lalim ng lindol at tectonic po ang origin. Gayunpaman, wala naman daw inaasahang pinsala sa mga ari-arian at hindi naman po mapanganib ang mga aftershocks. Dalawa po ang madalas na sanhi ng lindol, It's either volcanic or tectonic. When we say volcanic, ang sanhi po ng lindol ay yung pagyanig na gawa po ng umaalborotong bulkan. Pag tectonic po ay ito po yung paggalaw ng earth plate, yung mga hugpungan po ng lupa ay gumagalaw, lumilihis. Tectonic plates. Movement po ng earth plates ang sinasabi pong tectonic in origin. Yan po yan. Gumagalaw po ang lupa. Talagang ganun. By nature, gumagalaw po ang lupa. Bilang panghuli mga kaibigan, hanggang Oktubre, naka-full alert naman ang pulis ng Boracay hanggang sa pagbubukas na nito sa huling linggo po ng Oktubre. Bukod din kasi sa iba pang mga festival na binabantayan ay meron ding insurgency threat na nais nilang tiyakin ang seguridad ng mga lokal at dayuhang turistang mamamasyal.
itinatayang nasa 400 hanggang 500 na kapulisan ang ipakakalat sa Boracay para magbantay po sa entry at exit points para matiyak ang kahandaan. Magsasagawa po ang mga pulis ng dry run na magaganap sa October 15 hanggang sa 25 kung saan na magpapapasok na po ng mga turista. 40 minutos na po makalipas ang alas 8 ng gabi mga kapatid at muli salamat po sa inyong lahat. Partner Oliver De Leon, hindi na natin makontak siguro kung hindi ngayon, bukas natin one more try. I-try mo nga ulit Oliver, alas si Governor Mamba. At yan po'y kausap ko na kanina, sumangayon siya na makasama natin sa programa ngayong gabi. Alright? Sige. Okay. Good night, Sir Errol. Ingat po kayo. God bless you and your family. Amalia Taylor. Thank you, Amalia. At sa ating mga manonood ng programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines, ang Leader News Philippines po ang leading online broadcast channel sa Pilipinas. At nagpapasalamat po tayo sa mga komento at puri natin pong natatanggap ng ating mga manonood. At sila po ay iisang sinasabi of so many online broadcast. Sabi po nila at hindi po ako nagsasabi po nito. Of so many online broadcasters, platforms in the country. Napapansin po nila ang ating ginagawa sa Leader News Philippines na kakaiba, mataas ang standard at maganda panoorin. Yan po ang nag-iisang tinig po ng mga nanonood sa atin. And with that, we always thank you. Nagpapasalamat po kami sa positibong mga remarks po ninyo, positibong pananaw po ninyo sa Leader News Philippines. At may isa pang balita yata, si partner Jojo Sikat, ano? Sayang na kanyang balita. Balikan natin. Rule of law. Umiiral pa rin po sa bansa. Pahabol na balita pa rin ni partner Jojo Sigat ang ating panoorin at exactly 42 minutes after 8. Dito pa rin sa programang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Wala tayong magagawa, napakasipag ni paring Jojo Sigat. At yung ibang mga kasama po natin, baka bukas ay sipagin din, si Bernard Menyosa, si Nolan Ariola. Kumusta na kaya si Dryan? Dryan! How are you, Dryan? Kumusta ka na? Si partner Hil Tamayo dyan sa Tacloban City at si Mike Paul Marquez. Wala na tayong naririnig na balita kay Mike Paul Marquez. Tatawagan kita bukas, Mike Paul, sapagkat may public service tayong gagawin. Merong isang suspect na hinahanap po ng batas na tinarantado po yung mga elementary pupils. Isang teacher. Nako po. Ginawan daw ng kabalbalan ng teacher 17 female students, ginawan ng kabastusan ng isang lalaking teacher dyan sa Calbayog City sa Samar. Ayan, antabayan po ninyo yan bukas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ready na yata si partner Jojo Sigat sa kanyang panghuling balita. Rule of law, umiiral pa rin daw po sa Pilipinas. Alamin natin ang report na yan at detalye sa balitang yan ni partner Jojo Sigat. Parang Jo, ipasok mo na ang iyong pang-apat at panghuling report. Go ahead. National Security Advisor Secretary Hermenes Esperon na nagpapakita lamang na umiiral pa rin itong rule of law sa bansa matapos magpalabas na ng arrest warrant itong Makati RTC laban dito kay Senador Antonio Trillanes de Porta. Ito yung naging pahayag ni Esperon matapos na maglabas nga ng warrant of arrest itong Makati RTC Branch 150 laban dito kay Trillanes. Ayon sa kalihim, kinakailangan lamang na ipatupad ng Makati RTC ang naaayon sa batas. Gayunpaman, naniniwala ang dating AFP chief na malalagpasan pa rin ng senador ang mga pinagdadaanan nito ngayon. Ayon kay Esperon, what is very notable here is everything went through the process. Sabi nga ng presidente noon, no warrant, no arrest.
So, not a ban. So, we waited for that. So the decision was made by the RTC, by Judge Almeida. So that simply has to be followed now. And I also heard that Senator Trillanes himself has said that he will turn himself in and go with whoever will be the arresting officers. But he said that what happened today is a death of democracy. Oh well, to some they would also say that it's democracy that is alive. Rule of law is alive. So he can say that it's the death of democracy, but the judge himself will tell you that democracy is alive. And indeed, we see that there's a rule of law that is governing the country. Wala namang ano. So let's just wait. There should be nothing that should, on his person, it will be very inconvenient for Senator Trillanes, but he has been through harder times. We wish he could overcome this, but we simply have to. Alas 5:20 na ng hapon na makabalik itong si Trillanes dito sa tanggapan nito sa Senado matapos na makapagpiyansa nga sa RTC Branch 150. Sa panayam, nagpasalamat si Trillanes sa mga sumusuporta at nag-offer ng dasal na walang mangyaring masama sa kanya sa ginawang pagsuko sa awtoridad. Nagpasalamat din ang senador sa mga kasamahan sa minority group na sinamahan ito sa police station at sa RTC Court Branch 150 ng Makati na sina Senador Bam Aquino, Risa Ontiveros at Francis Kiko Pangilinan at maging itong Philippine National Police sa pangunguna ni NCRPO Chief Police Director Guillermo Eliazar sa pagiging professional sa maayos na pagtrato sa kanya kanina. Ayon nga rito kay Trillanes, yung mga nag-offer ng kanilang suporta at panalangin na walang mangyari sa akin. So far, ay nasagot na po yung inyong panalangin. I'm still standing here. And at the same time, I'm very grateful for the support extended by the minority senators. Sinamahan nila ako, Senator Bam Aquino, Senator Pangilinan, and Senator Risa Ontiveros. And si Sen Frank, kung hindi lang sensitive yung kanyang kalagayan, ay kasama rin siya. No? And also the Senate leadership, si Senate President Soto, ay pinanindigan yung aming agreement at yung proper turnover, sinigurado rin niya na hindi naman tayo malalagay sa kapahamakan. Ganun din sa Philippine National Police under Director Eliazar. They were very professional, they treated me well, and maganda para sa imahe ng ating PNP. Ngayon, having said that, sinabi rin ng senador na binabaluktot na ng Pangulong Rodrigo Duterte ang batasa para mapigilan ang mga pagpuna sa mga maling gawain ng administrasyon nito tulad na naging desisyon ngayon ng Makati RTC ng Branch 150 sa pagpapalabas ng warrant of arrest laban sa kanya. Sa huli, iginit ni Trillanes na naniniwala ito na hindi magtatagumpay ang kasamaan laban sa kabutihan. Ito si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, paring Jojo Sikat. With that, sa pamamagitan po ng report na yan, tayo po ay magpapasalamat na sa ating mga manonood, sa ating mga supporters. Thank you po sa Burgess Co. Auto Parts, sa PQC Paint Depot dyan po sa Tacloban City, sa Long Ridge Philippines, at sa TPC, sa Telepreneur Corporations, at sa lahat pong ating mga manonood. Alright, sa ilang saglit po ang programang Bible Cafe ni Pastor Ram Gamboa. At mga kapatid, samahan po natin sila after our program. Bueno, sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Operations Creative Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licom.
producer, head writer, Angeline Valencia. At sa studio po ang ating in control ay si Alas Oliver. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Harold na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na batas ni Harold na kami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.